Ngayon magkakabit tayo ng gauge panel protector or cover para sa Aerox natin. Para hindi siya nagagasgas. Okay. So meron ako ditong cover na clear. Meron naman ako ditong smoke. Okay. Yung smoke. Nabili ko siya sa Lazada. 107 lang yata. Kasi yung order ko lang clear. Pero nagpadala din yung seller ng smoke. So shoutout sa seller natin. Okay. Tapos ito naman yung natin card. Okay. Panghagod natin yan mamaya sa pag-apply natin ng protector. Meron ako ditong to, Joy. Lagay ko lang sa pang-spray ng alcohol para madaling ilagay. Tapos meron tayong microfiber cloth tsaka blower. Okay. So start na tayo.